Popoy Tabachoy! Kasalanan mo kung bakit ka nabubuli ng ganyan. Ay ano, nasa likod mo. Magandang gabi po, Sir Jupiter. Isa pong malaking karangalan sa akin ang mailathala ang aking kwentong kababalaghan dito sa YouTube channel ninyong Kwentong Takip Silim. Para maitago ang tunay kong pagkatao, hinihiling ko po sana na tawagin niyo na lang ako sa pangalang Max. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari mga 18 taon na ang nakakaraan. Isa akong basketball varsity player noon sa isang eskwelahan kung saan po nag-ugat ang lahat, Sir Jupiter. Nagsimula ang lahat sa isang private school kung saan ang kaklase ko sa 4th year high school ang isang nerd at weirdo na lalaki na itago na lang natin sa pangalang Popoy. Bilisan mo, Popoy. Pasok. Pumasok ka na sa classroom. Kanina ka pa hinahanap ni Max. Saan mo nakita yung si Popoy? Nandun sa ilalim ng punong mangga. Nagtatago, umiiyak. Umiiyak? Teka, bakit umiiyak ka na naman, Popoy? Wala, Max. Si ano kasi... Si... Ano? Huwag kang uutal-utal kapag kinakausap kita. Sino ba kasi nagpaiyak sa'yo? Ano? Wala, Max. Sila Estong at Poldo. Yun ang mga gunggong na tumitira sa'yo ng patalikod. Yun ang nagpahid ng tayo sa mukha niya. Pinahina ka ng tayo sa mukha? Kaya palang baho mo, ng putya ka. Bakit ka pumayag? Akala ko cake. Chocolate cake. Yung pala, yung icing, tae. Binigyan daw siya ng cake. Pinahipan pa sa kanya yung kandila. Hinipan niya naman. Bakit siya binigyan ng cake ng mga gunggong na yun? Birthday niya ngayon eh. Totoo ba, Popoy? Birthday mo ngayon? Oo, Max. Sandali ha. Max, saan ka pupunta? Babalik ako, Danny. Bibigyan ko lang ng lobo sa magkabilang pisngi itong sina Estong at Poldo. Hoy Max, huwag mo nang patulan. Baka tuluyan ka nang matanggal sa varsity niya kapag nambugbog ka na naman ng schoolmate. Akong bahala. Popoy, happy birthday! Palagi akong laman ng principal's office noong high school ako, Sir Jupiter. Sa 10 rumble na nagaganap sa eskwelahan namin, siyam dun kagagawan ko. Marami kasing naaangasan sa aking mga kapwa ko estudyante. Nayayabangan sila sa akin dahil kung sino daw ako na feeling gwapo at magaling sa basketball. Hindi ko naman sinasadyang makupalan sila sa akin, Sir Jupiter. Ginagawa ko lang kung anong magpapasaya sa akin noong bata ako. Minsan tama ang pananaw ko. Kadalasan baluktot din. Hindi ko alam, Sir Jupiter. Pero ayoko talagang nakakakita ng taong mahina. Yung taong katulad ni Popoy na napakatalino pero hindi marunong lumaban sa mga umaapi sa kanya. Kaya siguro galit din ako kay Popoy. Madalas uminit ang ulo ko sa pagiging tahimik niya at kalmado. Naaasar ako sa pagiging malamya at bamban niya. Weird ang tingin ko kay Popoy. Naaawa ko sa kanya kahit na buwisit ako sa kahinaan niya.
Alam mo, Popoy, kasalanan mo rin eh. Kasalanan mo kung bakit ka nabubuli ng ganyan. Tignan mo yung katawan mo. Malaki ka pa sa drum. Ang lapad-lapad ng katawan mo. Ang laki ng ulo mo. Kasing laki ng mga kamao mo. Bakit hindi mo sila suntukin sa mukha kapag ginagago ka nila estong? Hindi ko kaya, Max. Anong hindi kaya? Hindi ka ba marunong sumuntok? Hindi. Magagalit si... Sino? Yung kaibigan ko. Oh, may kaibigan ka? Bukod sa amin nila Danny, George at Leo? Sino naman yan? Nakilala ko siya nung Huwag kang lalamya-lamya kapag nakikipag-usap ka sa akin. Ayusin mo yung pananalita mo. Sino ba yung kaibigan mo? nakilala ko siya nung nasagasaan ako ng kotse. Nasagasaan ka? Kailan? Matagal na. Matagal na yon. Second year pa lang tayo. Pauwi ako. Oo. Pauwi ako. Tapos may kotseng itim na Na ano? sumagasa sa akin. Tapos? Humagis ako sa gutter. Bumuka-buka yung ulo ko. Alam ko, naramdaman ko bago ako nag-blackout. Gago, seryoso ka? Bumuka ulo mo? Nakita ko na lang may isang payat siya. Oo, tama. Payat na ano siya eh. Matangkad siya. Mahaba binti. Mahaba hita. Tangkad niya. Oo, tangkad. Parang poste ng Meralco. Kaso, itim. Oo, tama. Itim kulay niya. Mahaba muka. Gago ka ba, Popoy? Nananakot ka ba? Mabait siya. Mabait siya, Max. Hindi niya ako iniwan. Oo, totoo. Binantayan niya ako sa gutter. Nakita ko siya. Yung mga mata niya malalaki. Nakatingin siya sa akin. Tapos, wala na. Madilim na ulit. Madilim. Tama. Nagising ako, nasa ospital na ako. Na-hospital ka? Sino kasama mo sa ER? Nagising ako sa morgue. Oo, tama, Max. Sa morgue. Morgue yun. Nakahubad ako. Oo, tama. Hubad sa operating table. Stainless na table. Mag-isa ako dun. Bumangon ako. Oo, tama. Tapos nakita ko siya sa morgue. Morgue? Kinagago mo ba ako, Popoy? Nakita ko yung kaibigan ko. Oo, nakita ko siya. Maitim siya. Siya yun, alam ko. Nasa morgue siya. Tinayo niya ako. Dumating yung lalaki. Natakot sa akin. Tapos, wala na ako maalala. Wala na. Alam ba to ng parents mo? Wala. Wala naman akong parents eh. Si Lola, alam niya. Kinuwento ko kay Lola. O anong sabi ng lola mo? Ipapakilala ko raw sa kanya yung kaibigan ko. Pinakilala mo ba sa lola mo? Hindi. Hindi pa. Ayaw ng kaibigan ko eh. Gusto kong makilala yung kaibigan mo. Ipakilala mo sa akin yan para makilatis natin. Ha? O bakit ka natawa?
Matagal na natin kasama yung kaibigan ko. Hindi mo lang napapansin. Ano? Nasaan ba siya? Ay ano, nasa likod mo. Nang ilabot ako, nang lumingon ako sa likuran ko, Sir Jupiter. Walang tao. Blackboard lang ang nakita kong nasa likuran ko. Sa sobrang hilakbot ko kay Popoy, nadagukan ko siya bigla at nasipa pa bago ko hinanap ang tropa kong si Danny sa labas ng lumang classroom. Iniwanan ko si Popoy na mag-isang tumatawa. Pinalipas ko ang araw na yon hanggang sa dumating ang araw ng graduation. Congratulations, Max! Pare, sa wakas, graduate na rin tayo! Ayos! Yes! Congrats, paring Danny. Nagbunga rin na pangungopya mo. Salamat kay Popoy, pare. Kung hindi kay Popoy, walang gagawa ng projects at assignment natin. Nasaan na ba yung tabatchoy na yun? Congratulations, Max, Danny, George, Leo. Oh, andyan ka lang pala. Ikaw talaga kung saan ka sumusulpot. Sasama ka ba, Popoy? Saan, Max? Eh di sa graduation party ng tropa, bukas na ang alis. Saan ang punta nyo? Swimming/camping party sa falls. May kuweba raw dun. Pwede raw mag-overnight dun kahit na 5 days straight. Ano, sama ka sa falls? Oo, Max. Sama ko. 5 kaming magtutrompa na bumiyahe papunta sa sikat na falls sa isang malayong isla mula sa Luzon. Ako, si Danny, sina Leo at George, at si Popoy. Noong panahon na yun, hindi pa masyadong pinupuntahan ng mga turista ang falls na ito. Kung kaya naman sobrang tuwa naming 5 magkaklase nang dumating kami sa liblib na falls. Kami lang ang tao noon, kaya naman umandar na naman ang pagiging control freak ko ng mga sandaling yun. Tanghaling tapat pa lang, nilasing ko na ang mga kaklase ko. Danny, tagay pa pre. Shot ka muna bago ka lumangoy. Ang inom mo talaga, Max. Lasing na ako, wala pang 2:00 ng hapon, hayop ka. Gago, last na to pre. Pas mo na ako, nasusuka na ako. Bigyan mo muna kay Popoy. Oh, Poy. Popoy tabatchoy. Shot ka muna. Lasing na ako, Max. Hindi ko na kaya. Lasing? Nakaisang bote ka pa lang ng beer. Hindi pa natin ubos tong bote ng whiskey oh. Lasing ka na? Gago ka ba, Popoy? Inumin mo to. Popoy tabatchoy! Popoy tabatchoy! Popoy tabatchoy! Shootin mo yan, tabatchoy! Okay. Maglalaro tayo ng game ha. Ano na namang game yan? Magdadive kayong lahat sa tubig. Doon sa ilalim ng falls para challenging. Malalim ang tubig dun eh. Kapag nawala ang music, dapat nawala rin kayo sa paningin ko. Gago, paano mawawala? Bahala kayo. Pwede kayo magtago sa likod ng falls o kaya sumisid kayo. Basta dapat mawala kayo sa paningin ko. Lalabas lang kayo ulit kapag narinig nyo na yung music. Naintindihan nyo ba mga pare? Oo, game na! Okay. Dive na sa tubig mga ulol! Oh, Popoy, bakit hindi ka nagda-dive? Dive na! Kasali ka, gago! Pwede bang pakitago tong regalo ng kaibigan ko?
Regalo? Ano ba to? Cellphone. Cellphone? Hanip! May cellphone si Popoy mga pare. Anak ng putya. Bagong-bago pa oh. Ganyan pala itsura ng cellphone, no? Kanino mo naman naharbat to, Poy? Regalo ng kaibigan ko. Ingatan mo yan, Max, ha? Baka mabasa. Ilagay mo sa bag mo. Okay. Nutusan mo pa ako. Hayop ka. Okay, game na. Pagkabilang kong 3, magsisimula na tayo. Dive na, Popoy Tabachoy, ha? Ready? 1, 2, 3. Naabangan kong umahon si Popoy mula sa tubig pero hindi siya umaahon pa. Kinabahan na ako, lalo na nang lumipas pa ang 10 minuto. Hoy! Mga gunggong, saan kayo nagtago? Nandito kami sa likod ng falls, sa kuweba. Okay, sino nanalo, Max? Natulala ako habang iniintay na umahon si Popoy sa ibabaw ng tubig. Hoy, Max! Lasing ka na, no? Gago ka talaga. Mga kupal, labas na dyan sa kuweba. Tara, magtanghalian na tayo. Hindi pa tayo kumakain ng kanin, eh. Max! Max! Hoy! Bakit ka tulala dyan? Hindi ako nakaimik. Hindi ko rin alam bakit wala akong ginawa agad. Lumipas ang 1 oras, napansin ng mga tropa ko na nawawala si Popoy. Nasaan pala si Popoy? George, di niyo ba kasama sa kuweba si Popoy? Hindi namin napansin. Saan siya nagtago? Wala siya sa likod ng falls kanina. Kami lang ni George ang nagtago doon sa kuweba. Max, nasaan si Popoy? Ha? Baka nasa tubig pa. Gago, 1 oras na lumipas, nasa ilalim pa rin ng tubig? Baka, hindi ko rin napansin siya nagtago eh. Langoyin nyo nga, George at Leo. Baka nasa ilalim pa ng tubig. Patay na yun kung kanina pa nasa ilalim ng tubig yun. Baka nagtago si Gago sa mga puno. Tignan nyo, takot sa tubig si Popoy. Baka dyan nagtago sa mga halaman dyan. Tangina, nawawala si Popoy, Max. Ewan ko kung bakit hindi ko nasabi kung saan ko huling nakita si Popoy, Sir Jupiter. Hindi ko maintindihan bakit hindi ko agad sinabi sa tropa ko na baka nalunod si Popoy nang sumisid ito. Siguro dahil ayokong masisi sa posibilidad na aksidente. O baka naman duwag talaga ako at hindi ko kayang pangatawanan ang pinauso kong laro sa falls. Umuwi kami agad ng Maynila ng mga tropa ko. Umuwi kami na hindi kasama si Popoy. Yun na rin ang huling pagkakataon na nakasama ko sila Danny, George at Leo. Hindi na ako nakipagkita sa kanila pagkatapos naming mag-swimming sa falls. Lumipas ang 10 taon, Sir Jupiter. Isa na akong ganap na ahente ng lupa sa isang real estate company. Nang mangyari ang hindi ko inaasahang sorpresa. Ano yun? Nakarinig ako ng isang lumang ringtone mula sa isang cellphone.
Tiningnan ko ang sarili kong cellphone kung may tumatawag sa akin, pero nakapatay ito. Mag-isa lang akong nakatira sa bagong condo unit na nilipatan ko. Kaya imposible na maiba pang cellphone maliban sa cellphone ko sa maliit na unit ko. Hinanap ko ang pinanggagalingan ng ringtone. Dinala ako ng paghahanap ko sa cabinet ko kung saan nakaimbak ang mga luma kong kagamitan. Nanggagaling ang ringtone sa bag kong itim. Kinuha ko ang cellphone sa loob nito. Nangilabot ako nang makita kong may tumatawag sa cellphone na pinatago sa akin ni Popoy noon bago siya nawala sa falls. Hello? Who's this? Max? Si Max ba to? Ako nga si Max. Sino to? Si Popoy to. Naibato ko ang cellphone sa ibabaw ng kama. Takot na takot ako nang marinig ko ang boses ni Popoy. Pinalipas ko ang 10 minuto bago ko kinuha ulit ang cellphone. Pinakinggan kong muli ang kabilang linya. Hello? Max? Kailangan kitang makita, Max. Hindi, ayoko. Muli kong ibinato ang cellphone na itim. Tumama ito sa dingding pero hindi ito nabasag nang bumagsak sa sementadong sahig. Agad akong lumabas ng condo unit ko at nagyosi sa convenience store sa ground floor. Doon ako nagpalipas ng oras hanggang sa abutan ako ng antok nang sumapit ang 11:00 ng gabi. Napilitan akong umakyat sa unit ko. Binuksan ko ang mga ilaw nang makabalik ako. Pinuntahan kong muli ang cellphone ni Popoy. Pero kinabahan ako nang hindi ko ito makita sa sahig kung saan ko ito huling iniwanan. Nagkulong ako sa kwarto ko nung gabing yun. Nang sumunod na araw, maaga akong gumising para pumasok sa opisina. Paalis na ako noon. Kukunin ko na ang bag ko na nakapatong sa center table ng sala nang mapansin ko ang itim na cellphone ni Popoy. Buong tapang ko itong dinampot at kinalkal. Nakapatay ito dahil lumang model ng cellphone. Hindi ko alam kung paano ito buksan. Pero alam ko, lowbat na ang cellphone. Itatapon ko na sana ito sa basurahan nang mapansin kong basa ang sahig ng kondo ko. May mga bakas ng tubig na hugis pa. Galing ang footprints ng tubig sa banyo ko papunta sa center table. Kinilabutan ako, Sir Jupiter. Patakbo na ako noon papalabas nang biglang mag-ring ang cellphone na itim na hawak ko. Hello? Hello? Max, bakit ayaw mo akong kausapin? Sino ba to, Si Popoy to, Max. Popoy Tabachoy. Ulul, matagal nang wala si Popoy. Wala. Paano siya nawala?
Nakita ko siyang sumisid sa tubig, hindi na umahon. Malamang patay na si Popoy. Kaya utang na loob kung sino ka mang stalker ka or ano ka ba. Tigilan mo na ako. Huwag kang uutal-utal kapag kinakausap kita. Ha? Popoy? Ikaw ba talaga yan? Max, bakit mo ako iniwan sa tubig? Akala ko, kaibigan kita. Naibato ko na naman ang itim na cellphone, Sir Jupiter. Takot na takot ako sa tanong ni Popoy. Imposible kasi para sa akin na buhay pa siya pagkatapos ko siyang makitang lumubog sa malalim na tubig ng falls at hindi na umahon ulit. Doon na ako nagsimulang mapraning. Lalo na nang imbitahan ko si Danny sa condo unit ko isang gabi. Nandito lang yun. Imposibleng mawala yung cellphone na yun. Dito ko lang nilapag sa ibabaw ng mesa yun eh. Max, relax. Ngayon na nga lang tayo nagkita ulit tapos ganito pa. Hindi ka naniniwala sa kwento ko eh. Pare, 10 years na halos ang lumipas nang mawala si Popoy sa falls. Lahat tayo. I'm sure iniisip na patay na siya. Hindi imposible na patay na yun. Hindi na natin siya nahanap magmula nun eh. Sino yung tumawag sa akin? Sino yung kinausap ko? Baka ginagago ka lang pare. Hindi. Alam niyo yung bokabularyo ko. Alam niyo yung nangyari. Kalimutan muna natin si Popoy, pwede ba? Pare, simula high school, panay si Popoy inaatupag mo. Paano naman ako pare? Kanina pa ako dito sa unit mo, hanggang ngayon hindi mo pa ako kinakamusta. Kumusta ka na ba? Ang tagal nating hindi nagkita. Okay naman ako. Pero sa maniwala ka't sa hindi. 2 years ago na aksidente ako, Max. Naaksidente ka? Ano nangyari? Pauwi na ako nun. May kotseng itim na Kotseng itim na ano? sumagasa sa akin. Ano? Humagis ako sa gutter. Bumuka-buka yung ulo ko. Alam ko, naramdaman ko bago ako nag-blackout. Danny? Nakita ko na lang may isang payat siya. Oo. Tama. Payat na Ano siya eh. Matangkad siya. Mahaba binti. Mahaba hita. Tangkad niya. Oo. Matangkad. Parang posta ng Meralco. Kaso, itim. Oo, tama. Itim kulay niya. Mahaba muka. Danny, nananakot ka ba? Mabait siya, Max. Hindi niya ako iniwan. Oo. Totoo. Binantayan niya ako sa gutter. Nakita ko siya. Yung mata niyang malalaki nakatingin sa akin. Tapos wala na. Madilim na ulit. Madilim. Tama. Nagising ako. Nasa ospital na ako. Alam ko ang kwentong yan. Nagising ako sa morgue. Oo, tama Max. Sa morgue. Morgue yun. Nakahubad ako. Oo, tama. Hubad sa operating table. Stainless na table. Mag-isa ako dun. Bumangon ako. Oo. Tama.
Tapos, nakita ko siya sa morgue. Popoy? Tumayo si Danny at humarap sa bintana ng kondo, Sir Jupiter. Nagsimula na akong kilabutan at kabahan. Nakita ko yung kaibigan ko. Maitim siya. Siya yun. Siya yun, alam ko. Nasa morgue siya. Tinayo niya ako. Dumating yung lalaki. Natakot sa akin. Tapos, wala na akong maalala. Wala na. Danny, bakit alam mo yung kwento na yan? Hindi kumibo si Danny, Sir Jupiter. Bumisita ako dito para kunin yung regalo ng kaibigan ko sa akin. Humarap si Danny sa akin at napasigaw ako nang makita ko ang mukha ni Popoy sa mukha niya. Ibalik mo yung cellphone ko. Nagtatakbo ako papalabas ng condo unit ko, Sir Jupiter. Isang linggo akong nakitulog sa apartment ng office mate kong single din. Sa loob ng isang linggo na paglayo sa unit ko, hindi pa rin ako pinatahimik ni Popoy. Gabi-gabi akong binangungot, Sir Jupiter. Nakikita ko ang sarili ko na nakahiga sa isang maitim na tubig. Unti-unti akong lumulubog. Hindi ako makahinga, hindi makasigaw, ni hindi makagalaw. Halos 5 minuto akong ganun at kapag nagigising na ako, bumubulaga sa mukha ko ang malaking mukha ni Popoy. Basang-basa siya. Lumulobo ang kulay puting mukha hanggang sa makauwi ako sa kondo ko. Nandun pa rin ang pagmumulto ni Popoy. Isang gabi, George? George, ikaw nga pare, kamusta? dinalaw ako ni George na isa sa mga tropa namin ni Danny at nagulat ako sa revelasyon na binalita niya. Patay na si Danny, pare. 1 linggo na siyang patay. Popoy. Ginawa niya raw yon dahil nagsiselo siya kay Popoy. Palagi na lang daw si Popoy ang inuuna mo. Paano naman daw siya? Paano si Danny? Anong kinamatay niya? Nasagasaan ng itim na kotse. Dead on arrival na pagdating sa ospital. Max, mag-isa ka na lang ba dito sa unit mo? Oo, bakit? Sino yung matangkad na payat na maitim na pumasok sa banyo mo? Ano? Pag-alis ni George sa condo unit ko ay agad na akong nag-empake ng mga gamit ko at umuwi sa bahay ng mga parents ko, Sir Jupiter. Hindi ko kinaya ang lahat ng katatakutan na nangyari sa buhay ko noon. Hindi ko na nahanap pa ang itim na cellphone ni Popoy. Ipinagpalagay ko na lang na na-twilight zone ako nung mga panahon na yun. Nagipaglibing kami nila George at Leo sa pumanaw naming tropa na si Danny. Hindi ko na binuksan pa ang issue sa totoong pagkamatay ni Popoy kung si Danny nga ba ang dahilan o hindi. Ipinagpasa Diyos na lang namin ang lahat. Inagaw niya si Richard ko! May sa demonyo ang biyanan mo! At may malalang demensya na!
paano mo nahulaan? Alamin at pakinggan ang mga totoong kwento at salaysay sa likod ng mga misteryosong pagpatay at nakakamanghang pangyayari sa mga krimen na naganap sa iba't ibang sulok ng mundo. Takip Silim, True Mystery Stories. Ikikwento sa inyo ng inyong lingkod, Jupiter Torres. Bisitahin ang aming channel sa YouTube, Takip Silim, True Mystery Stories. Mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bagong uploads ng Takip Silim, True Mystery Stories. Ito ang katotohanang bumabasag sa mga hirayang nakatago sa ugat ng isipan. Ito ang lagusan papunta sa mundong wala pang nakakakita. Ito ang mundo ninyong kinasasabikang matuklasan. Sa mundong pilit mong tinatalikuran ang nakaraan, hinahabol ka pa rin ng alaalang pinagmulan ng lahat ng puot at galit na sadyang humihila sa iyo pabalik sa sinumpang nakaraan. Papunta sa kailalimang puno ng misteryo at hiwaga. Magandang gabi sa inyong lahat. Ito po si Jupiter, ang inyong tagapagsalaysay sa gabing puspos ng kababalaghan at katatakutan. Hatid namin sa inyo'y kakaibang kwentong hango sa katotohanan. Dito lamang sa channel na may pag-asa sa pag-ahon sa dilim. Ang kwentong Takip Silim. Good evening po sa inyo, Sir Jupiter, at sa lahat ng mga nakikinig ngayon sa YouTube channel ninyong Kwentong Takip Silim. Please call me Elma. 46 years old. Isang caregiver po ngayon dito sa Canada. Ito pong story na isi-share ko sa inyo ay nangyari noong year 2001 pa. Parang isang pelikula kung tutusin, pero tunay kong karanasan ang kwento kong ito. Meron po akong kababata na best friend, si Trish. Magkaedad kami. Pareho kami ng pangarap sa buhay, pero hindi kami magkapantay sa talino. Matalino si Trish, kaya nagtagumpay siya sa pangarap naming maging isang nurse balang araw. Ako naman po, bukod sa hindi pumasa sa board exam dahil kinapos sa talino, medyo kinapos rin po ako sa pera noon, kaya hindi ko na nailaban pa ang pagiging registered nurse ko. In short, naging isa akong nurse na walang lisensya na sumasideline noon sa Metro Manila bilang tagapag-alaga ng mga may sakit, lalo na ng mga matatanda. Ang tagal nating hindi nagkita, Trish.
Bakit wala ka ng burol ni Richard? Naku, Trish. Nasa Maguindanao kasi ako nung mga panahon na yon. Alam mo na, rumaraket. Doon ako dinala ng tiyahin ko na may matandang among may-ari ng mansyon na mamamatay na. Kaya nga, sumulat na lang ako sa'yo. Natanggap mo ba? Oo. Namiss kitang lalo nung panahong namatay si Richard. Ano nga palang ikinamatay ng asawa mo? Kidney failure. Pero sabi, kulam daw. Ha? Kulam? Naku, may condolences talaga, Trish. Kumusta naman ngayon ang puso mo? Nakamove on ka na ba sa pagpanaw ni Richard? Okay na ako. Halos 2 taon nang wala ang asawa ko. Minsan kapag nalulungkot ako, iniiyak ko na lang. Pero ang worry ko talaga yung biyenan ko. Sinong biyenan? Si Nanay Maria. Anong problema mo sa biyenan mo? Elma, nagsimula na siyang magkasakit eh. Lalo na nung mamatay ang anak niyang si Richard. Hindi na siya makalakad dahil sa rayuma, hirap na hirap siyang huminga dahil sa hika, at hirap ng kumain. Sinusuka niya na lahat ng pagkain na pinapakain ko sa kanya eh. Kahit tubig, ayaw na tanggapin ang katawan niya. Ayaw naman niya magpa-ospital. Kinamumuhian niya raw ang mga ospital. Kawawa naman pala ang biyenan mo. Wala na siyang ibang kamag-anak eh, kundi ako. Ako na manugang niya. Pahirapan ngayon ang paghahanap ng taong titingin sa biyenan ko sa tuwing papasok ako sa ospital. Nag-hire ako ng yaya sa agency, ninakawan lang kami. Ang hirap magtiwala sa hindi mo kakilala eh. Ngayon, sinong kasama ni Nanay Maria sa bahay? Di yung mabait na dalagitang taga-tenement namin. Inaabotan ko na lang ng 300 kada araw. Pero alam mo, Trish, kung tutuusin, hindi mo na dapat kargo si Nanay Maria. Kasi wala ka ng asawa kung tutuusin. Malaya ka na. Patay na ang anak niya. Pero hindi ko kayang pabayaan ang biyenan ko. Higit pa sa tunay na anak kong ituring niya kasi ako. Sobrang bait noon, Elma. Tahimik lang, madasalin, palangiti. At maasikaso pa sa aming mag-asawa. Hindi ko nga nai-imagine na iwanan siya sa tenement na tinitira namin. Kasi nga, nasanay na rin akong kasama sa bahay si Nanay Maria. Kung sa bagay, gets kita. Kaso ito na nga. May medical mission kami nila Doktora Mara sa Baguio. Sa makalawa na yung biyahe namin eh. 3 weeks yun, walang uwian. 3 weeks? Oo, 3 linggo. Paano ng biyenan ko, Elma? Kaya mo ba ako tinawagan kagabi para magkita tayo ngayon at tanungin kung pwede kong alagaan ng biyenan mo ng 3 linggo? Ha? Paano mo nahulaan? Gets na gets mo talaga ako, Bes. Hay nako, ang dami mo pang pasakalye eh. Oo naman, Bes. Sige, ako nang mag-aalaga kay Nanay Maria. Maria. Maria? Maria. Oo na. Uno ka na sa Spanish class natin. Maria na akong Maria. Maria Clara. Maria Clara kasi? Ano ba? Isulat mo na ngayon ang complete address ng tenement kung saan nakatira si Nanay Maria. Tapos, pupuntahan ko agad sa Makalawa. Dali na, baka magbago pa ang isip ko. Sige. Eto na. Ito namang si Beso. 4th floor lang kami. Sa may bandang dulo malapit sa bodega na unit. Unit 40. Mahal ko ang best friend kong si Trish. Kaya naman kahit walang bayad, nagpresenta na akong nurse at tagabantay sa biyenan niya.
Hindi pa uso masyado ang cellphone noong taong 2001. Ang mga may kaya lang ang may cellphone noon. Pero may internet na. Kaya sa email o sa Yahoo Messenger kami nag-uusap madalas ni Trish. Pagdating ko pa lang sa harapan ng tenement nila Trish, medyo iba na ang pakiramdam ko. Nakakatakot naman dito. Lumang-luma na yung building. Tsaka ang dumi-dumi. Umakyat ako sa 4th floor, bit-bit ang bag ko at hinanap ang Unit 405. Dahil sa luma na ang building, karamihan ng mga unit numbers sa pinto natungkab na. Pero nakita ko ang Unit 40. Kulang ng isang numero. Ito lang ang pinto sa hanay na yon na may number pa ang pintuan. Sobrang baho ng buong 4th floor, Sir Jupiter. Parang 1,000 patay na daga ang nakatira doon. Nang tingnan ko ang unit, madumi ang pintuan at nanggigitata ang doorknob. Pero kumatok ako. Matagal akong kumatok pero walang nagbukas ng pintuan. Hanggang sa may kulubot na kamay na humawak sa balikat ko. Sino ka? Ay! Diyos ko! Ano ba yan? Nalaglag ang puso ko. Isang matandang humpak ang mukha na may namimilog na mga nangangalumatang may mahabang puting buhok na nakakalbo sa bumbunan ang sumambulat sa harapan ko. Sobrang payat niya. Hukot ang balikat niya at matatalas ang mga kuko niya. Nakaitim siyang pantulog. Nagluluksa pa rin hanggang ngayon. Wala siyang tsinelas o sapatos na suot sa paa. Kayo po ba si Nanay Maria? Ikaw ba ang nag-aalaga? Ako po ang magbabantay sa inyo sa loob ng 3 linggo. Pasok. Nagulat ako sa nakita ko, Sir Jupiter. Parang bodega ang unit nila Nanay Maria sa dami ng kakaibang figurines at tribulto ng mga hayop. Hindi ito ganun karumi. Pero napansin kong may takip ng plywood ang mga bintana. Ganito po ba kadilim ang gusto nyo, Nanay Maria? Mabilis na binuhat ni Nanay Maria ang malaking bag ko at ipinasok ito sa isang maliit na kwarto. Nawindang ako nang makita ko kung gaano siya kalakas at kabilis maglakad. Wow! Ang galing naman! Nanay Maria, magaling na ang rayuma nyo? Dito ka sa silid na ito matutulog. Magpahinga ka muna at magluluto na ako ng hapunan, ha? Ay! Daga! Di ba't sinabi nang huwag kayong manggugulo kapag may bisita?
Parang pusang hinabol ni Nanay Maria ang isang matabang daga at dinakma ito. Napatili ako sa diri at takot. Nilapirot ni Nanay Maria ang ulo ng daga. Patay agad ito nang sumabog ang utak sa buong sahig. Patay na. Paano niyo po nagawa yun? Maligo ka na. May mga dugo ka pa ng daga sa bluse ang suot mo, oh. Maghahanda na ako ng hapunan, ha? Naligo ako ng halos 3 oras sa loob ng banyo nila na sobrang dilim. Pundido kasi ang ilaw. Nakakandila lang ako habang paulit-ulit kong sinabon at kinaskas ang parte ng katawan ko na natalsikan ng dugo ng matabang dagang tenement. Nang gabing yun, matapos maghapunan, pilit kong pinaliguan si Nanay Maria dahil sobrang dumi ng mukha niya at humawak siya ng daga. Pero tumanggi ang matanda. Nagkulong siya sa kwarto niyang salang ang nakakapasok. Napilitan akong humiga na rin sa kama ko sa silid na pre-provide niya sa akin. Pero kahit 3 oras nang lumipas, hindi ako dinapuan ng antok. Hanggang sa... Anak ko! Tres, tulong anak! Nanay Maria? Bumangon ako at nakinig sa pintuan ng silid ni Nanay Maria. Pero wala na ang umuungol na boses nito. Paggising ko ng sumunod na araw, hindi ako makapaniwala sa nakita ko. Sabay-sabay tayo, itaas ang kamay. Sabay-sabay tayo, ipadyak ang paa. Nanay Maria! Bakit kayo nakahubot-hubad? Hubot-hubad na gumigiling sa ibabaw ng sofa at ng center table si Nanay Maria habang kinakanta at sinasayaw ang kanta ni Marian Rivera. Daig pa ni Nanay Maria ang agogo dancer sa paggiling. Napakalakas niya, hindi mo aakalain na may mga sakit siyang dinaramdam. Ang isa pang nakakapagtaka, may mga sulat sa dingding. Richard, mahal pa rin kita. Tad-tad ng pangalang Richard ang buong sala. Miss na miss niya na talaga ang anak niya. Pero bakit siya nakahubad? Igiling ng igiling, sumabay ka sa tugtugin. Hetong bagong uso, ibigay mo na ng todo. Kumuha ka ng radyo at ng maisaya. Eto na, eto na! Agad kong pinatay ang radyo at natigilan si Nanay Maria. Biglang nanlisik ang mga mata niya at mabilis na kinuha ang pinaggubaran niyang panty at kinaskas sa mukha ko. Maldita ka! Salbahe ka! Ano ba? Bakit mo pinatay si Marian Rivera? Bakit? Wala kang karapatang pakialaman ang gusto ko. Naririnig mo ba ako, ha? Hindi mo ba nakikita na kamukha ko si Marian Rivera, ha? Magkasinhubog kami ng katawan, di ba? Sagutin mo ako! Nanay Maria, nabubulabog na yata natin ng kapitbahay. Huwag kayong sumigaw, Nay. Hayop ka! Pinatay mo si Marian Rivera! Nay! Tama na po, malaswa na kayo.
Pinatay mo si Marian! Pinatay mo si Marian Rivera! Bigla na lang nagtatatakbo papalabas ng unit si Nanay Maria na walang saplot sa katawan. Naloka ako, Sir Jupiter, sa bilis niyang tumakbo. Hinabol ko siya bitbit ang itim niyang damit na pantulog, pero bigla siyang nawala sa paningin ko. Kumatok ako sa bawat pintuan ng tenement pero walang pumapansin sa akin. Tumakbo ako hanggang sa labas ng bulok na building pero wala ang biyenan ni Trish. Doon na ako natakot. Agad ko siyang chinat sa Yahoo Messenger pero hindi siya online. Nagpunta ako sa barangay at nagpatulong sa paghahanap. Tumulong naman sila pero inabot na kami ng alas 11 ng gabi kakahanap kay Nanay Maria pero hindi namin siya natagpuan. Luhaan akong bumalik sa unit nila Trish at laking gulat ko nang buksan ko ang pintuan. Saan ka lang galing? Oh, Nanay Maria. Kanina pa kita hinihintay ah. Balot ng mahabang puting bestidang parang pangkasal si Nanay Maria. May itim na belo na nakapatong sa ulo niya na tumatakip sa kanyang muka. Mukhang madre na ikakasal sa Diyos ang biyenan ni Trish. Saan kayo nang galing? Sa susunod, huwag nyo nang uulitin yung ginawa nyo, ha? Naiintindihan nyo ba ako? Bakit mo ako sinisigawan? Paano kung nawala kayo? O kaya nasagasaan kayo sa kalsada sa ibaba? Anong mukha ang ihaharap ko kay Trish? Si Trish? Si Trish bang sinasabi mo? Siya pa rin ba hanggang ngayon? Ano po? Si Trish na umagaw sa Richard ko! Nay, mahal na mahal kayo ng manugang nyo. Hindi niya inagaw sa inyo si Richard. Inagaw niya si Richard ko! Nay, sumisigaw na naman. Kaya pinatay ko na lang si Richard. Biglang huminto ang mundo ko sa narinig ko, Sir Jupiter. Pinatay? Paano niyo pinatay si Richard? Lumuhod ka! Aray! Ituturo ko sa'yo ang dasal. Luhod! Aray! Magdasal tayo, Elma. Ipikit mo ang mga mata mo. Para mapahinahon si Nanay Maria na mukhang may demensya na sinunod ko na lang ang trip niya. Pumikit ako. Pagkatapos ng 10 minuto, nagsimulang bumulong si Nanay Maria. Caere Sancte Domine, tenebret inferni, quies angelus vere fortissimus, exaudi oratione meam, sinite tris quid dilectum meum. Natakot ako nang banggitin niya ang pangalan ng kaaway ng Diyos. Agad akong tumayo at nagtangkang tumakbo papalabas ng unit. Pero sarado ang pinto. Hindi ko ito mabuksan. Nagkulong ako sa silid ko at tinabunan ko ng aparador ang pinakapinto para hindi makapasok si Nanay Maria. Takot na takot ako nang umungol ng malakas si Nanay Maria at nagsimulang magdasal ng Latin. Nakakatakot ang boses niya. At habang ginagawa niya yun, dinig na dinig ko ang mga malalaking dagang nagpapasukan sa loob ng unit. Bawat isa umiiyak sa sakit.
Sinilip ko sa butas sa dingding at doon ako nasuka nang tuluyan ang makita kong sinisip-sip ni Nanay Maria ang dugo sa bawat dagang nahuhuli niya. Nay! Itigil niyo yan! Ano bang kademonyohan ang ginagawa ninyo? Nanay Maria? Nilamon ng katahimikan ang buong unit. Binalipas ko ang 1 oras bago ako lumabas ng silid ko. Dahan-dahan. Nang makarating na ako sa pintuan, himalang nabuksan ko ang kandado. Agad akong tumakbo pero nasuka na naman ako sa bahong nanggagaling sa kabilang unit. Inisip ko nang iligtas ang sarili ko pero gusto kong ipaalam kay Trish ang lahat bago ako umuwi sa amin. Kaya nag-online ako. At salamat sa Diyos, naka-online siya. Agad ko siyang pinauwi habang iyak ako ng iyak sa pakikipag-chat sa best friend ko. Nangako si Trish na babalik agad sa tenement sa pinakamabilis na pamamaraan. At nakabalik nga siya agad. Kinaladkad ko siya paakyat sa 4th floor. Bakit ka umiiyak? Ano ba ginawa ni Nanay Maria sa'yo? Trish! Hindi mo naman sa akin sinabi ang totoo. Na may sa demonyo ang biyanan mo at may malalang demensya na. Hindi totoo yan. Kumakain siya ng buhay na daga. Halika, pumasok tayo sa bahay niyo. Sandali. Bakit ayaw mong pumasok? Nandyan ang biyanan mo sa loob. Hindi kami dyan nakatira ni Nanay Maria. Dito sa kabilang unit namin. Unit 405 kami. 400. Unit 40. Ano tong pinasok ko? 406. Alam mo namang mukhang 6 ang number 5 ko kapag handwritten, di ba? Diyos ko. Nasa maling matanda ako napunta. Ganun na nga. Ang inalagaan mo sa loob ng 3 araw, si Aling Maria. At hindi ang biyanan kong si Nanay Maria. Maria! Shit! Pareho sila ng pangalan? Oo, pero magkaibang pronunciation. Iba si Maria kay Maria. Si Aling Maria, yun yung pinaniniwala ang pagano na mangkukulam na dinapuan ng demensya. Si Aling Maria rin ang sinasabi sa akin ni Nanay Maria na kumukulam sa kanya ngayon. Ay naku, ang tanga-tanga ko talaga. Halika na, iligtas natin ang biyanan mo. Umalingasaw ang sobrang bahong matagal ko nang inakalang mga patay na daga sa buong 4th floor. Halos parang naupos na kandila si Trish nang datnan ang bangkay ng biyenan niyang si Nanay Maria na kinakain na ng mga matatabang daga. Matawarin niyo ako, Nanay Maria ko. Nanay Maria. Patawad po. Ipinalibing agad ni Trish ang biyenan niya at pinahanap namin ang kapitbahay nilang si Nanay Maria na pinaniniwalaan nilang mangkukulam. Pero wala na ito sa unit niya.
ito palang matandang inalagaan ko ay matagal nang may gusto kay Richard. Sexually. Nakakadiri pero yun ang sinabi ng mga kapitbahay nila Trish. Isa po ito sa mga tunay kong karanasan na hindi ko makakalimutan. Hanggang ngayon sa Home for the Elderly dito sa Canada, kinikwento ko pa rin sa mga kapwa ko Pinoy na caregivers ang nakakatakot kong karanasan. At silang nagtulak sa akin na ipadala ang kwento ko sa email address ninyo. Sana po ay huwag ninyong gayahin ang katangahan ko. Kilalanin munang mabuti ang pasyente bago ito alagaan. Thank you very much, Sir Jupiter. Have a nice day, everyone, and God bless us all. Shoutout naman tayo habang kayo ay umiindak. Shoutout kay Rizelio Minario, Renren Valdez Tamon, Florence Cantor, Supremo, John Lee, Azia, Simply Lay, Somewhere, Gila Serna, at Yunji Hakiro. Maraming salamat po uli sa inyong pagtangkilik sa kwentong Takip Silim. Ganun po talaga siguro kapag nag-uulyanin na ang matanda kung ano-ano nang sinasabi. Ibinenta niya ang sarili niya kaluluwa sa demonyo kapalit ng pera niya. Wag! Magandang gabi po sa inyo, Sir Wilmore. At sa lahat ng mga tagahanga at subscribers ng Kwentong Takip Silim. Kumusta po kayong lahat? Ako po si Oswald, 37 taong gulang at isa pong caretaker. Ang kwentong ibabahagi ko po sa inyo ngayon ay tunay ko pong mga karanasan sa trabaho. Nangyari po itong unang kwento ko. Mga 25 years ago na po ang nakararaan. Sa isang antik at madilim na mansyon sa Tagaytay. Malapit na halos sa boundary noon ng Batangas. Malakas ang ulan noong unang araw na pumasok ako sa trabaho, Sir Wilmore. Gustong-gusto kong makarating agad sa mansyon para marami akong matapos na trabaho sa unang araw pa lang. Kahit maulan, binitbit ko ang mga gamit kong pang-isang buwan. Kaya nakipagsapalaran akong umakyat sa Tagaytay. Kahit na parang may paparating na bagyo. Natagalan ako sa biyahe. Sa Malabon pa po kasi ako nakatira. Mag-aalauna na ng madaling araw nang huminto ang bus sa tapat ng lumang gate ng Tagaytay Mansion. Hindi ako pamilyar sa lugar at makapal ang hamog sa buong paligid nang bumaba ako ng bus. Bukod dito, ay napakalakas ng ulan ng madaling araw na yon. Nangatal ako sa lamig pagkababa ko pa lang ng bus at lalong gininaw nang mabasa ako ng ulan. Binilisan kong maghanap ng masisilungan, ngunit wala akong makitang waiting shed. Sinagupa ko ang makapal na usok. Tumakbo ako ng mabilis
makahanap lang ng matutuluyan. Hanggang sa nakita ko ang isang malaking mansyon. Ito na yun. Tama ang address eh. Dito nga yun. Pumasok ako sa loob ng walang kuryenteng mansyon at naghanap ng masisilungan. Napansin kong maraming mga bahay na mukhang mga lumang villa na Amerikano ang disenyo sa buong village. Napansin ko rin walang mga tao sa bawat bahay na nadadaanan ko. Maaga na rin kasi kaya siguro walang tao. Ano yun? Dinig na dinig ko yung ingay. Alam niyo yung tila nang gagaling sa ilalim ng lupa. Ganon ang naririnig kong ungol ng isang matandang lalaki. Gutom lang siguro ako. Sa sobrang pagod ko ay umupo ako sa sofa sa sala. Yun na ang huli kong naalala, Sir Wilmore. Nang hilakbot ako, nang magising akong nakapadyama na at nakahiga sa isang malaking kama sa loob ng isang kwartong nasa second floor ng bahay. Ang ginagawa ko dito? Bakit iba na ang damit ko? Kanino tong suot ko? May tao sa baba? Akala ko ba? Wala nang nakatira dito kaya kailangan nila ng caretaker. Nagmadali akong bumaba sa dining hall para tingnan ang pamilyang nag-aalmusal. Dinig na dinig ko kasi ang tawanan ng mga bata habang kumakain at ang usapan ng mag-asawa sa wikang Espanyol pa. Tao po? May tao po ba dyan? Nanigas ang kalamnan ko nang makita kong walang katao-tao sa ibaba ng bahay. At nakakumot pa ng puting telang maalikabok ang bawat muebles. Walang tao. Oswald! Oswald! Binuksan ko ang pinto ng bahay at nagulat ako sa tumambad sa harapan ko. Isang mistisong matanda na may dalang tray ng mainit na kape at pandesal na may palaman na paborito kong karne norte. Sino po sila? Anong sino po sila? Nagbibiro ka ba, Oswald? O, hetong almusal mo. Tulad ng dati. Kape at karne norte sa pandesal. Paborito mo. Naku, salamat po. Napakabait nyo namang kapitbahay, sir. Pero, paano nyo po ako nakilala? Isang buwan na kitang hinahatidan ng almusal dito. Paano hindi ko malalaman? Po? Ano ba nangyayari sa'yo, Oswald? At parang ibang tao ka ngayon. Pakiulit nga po.
hinahatidan niyo po ako ng almusal dito sa mansyon na to sa loob po ng 1 buwan? Oo, 1 buwan na. Magkaibigan nga tayo, di ba? Ikaw naman, Oswald, nagpapatawa ka yata eh. Pero sir, Sir? Lolo Lagro ang tawag mo sa akin at hindi sir. Lolo Lagro, paano po mangyayari yun? Kadarating ko lang po kaninang madaling araw dito sa mansyon. Hindi ko pa po kayo kilala. Bigla pong nanlaki ang mata ng matanda. Magsasalita pa sana siya, pero bigla na lang sumulpot yung isang maganda at sexing dalaga sa likuran niya. Lolo Lagro, halina po kayo. Umuwi na po tayo. Hello po sa inyo. Sir, ako po si Jean, personal nurse po ni Lolo Lagro. Pasensya na po kayo, sir. Palagi po talagang pumupunta rito si Lolo Lagro eh. Inaabangan yung magiging caretaker daw nitong mansyon simula pa nung 1 buwan. Ganun po talaga siguro kapag nag-uulyanin na ang matanda kung ano-ano nang sinasabi. Kayo ho ba yung may-ari nito? Hindi miss. Ako yung bagong caretaker dito. Ang totoo, kaninang madaling araw lang ako dumating. Ako nga pala si Oswald. Oswald? Oswald po ang pangalan niyo? Oh, bakit? Yun kasi yung sinasabi ni Lolo Lagro na pangalan daw ng magiging caretaker nitong mansyon. Hindi na ako naniniwala sa kanya eh. Kasi ang nagsabi raw po sa kanya noon, yung dating may-ari ng bahay na to na matalik niyang kaibigan. Baka naman yung boss ko. Pero bata pa yun ah. Paano sila magiging matalik na magkaibigan ni Lolo Lagro? Hindi po, Sir Oswald. Ang tinutukoy ko po yung totoong may-ari talaga nitong bahay. Si Don Gustavo kung tawagin. Ang kaso, matagal na po siyang patay eh. Ilang dekado na rin po. Kaya, paano niya sasabihin kay Lolo Lagro na Oswald ang pangalan ng magiging bagong caretaker nitong mansyon? Kinilabutan ako ng matindi sa sinabi sa akin ng nurse na yon sa kabilang bahay, Sir Wilmore. Pero pinilit ko na lang pong isipin na baka dahil nag-uulyani na yung matanda, ay napagkamala nitong si Don Gustavo ang kausap niya. Baka ako isang guard o isa sa mga tauhan ng boss ko ang nagsabi sa kanya ng tungkol sa akin. Pero makalipas po ang ilang araw, doon ko na napatunayan, Sir Wilmore, na meron niya pong kababalaghang nangyayari sa mansyong yon. Hina ako. Napakaraming ang banyo dito sa bahay na to pero puro naman nakalak. Kalimutan pang ibigay sa akin ni boss yung mga susi. Paano ko kaya malilinis to? Doon na pala ako sa banyo sa baba. Kahit medyo madilim sa bandang likuran ng bahay, ay pinilit kong puntahan ang banyo, Sir Wilmore, para naman makaihina ako ng gabing yon. Sa totoo lang po, ay marami namang kwarto sa mansyon. Marami ring banyo, kaya para akong nasa dormitoryo. Pero yun nga po, puro nakalak at huli ko nang nalamang wala palang ibinigay na susi sa akin yung boss ko. Hassle talaga dahil kinailangan ko pang bumaba. Medyo luma na nga ang tiles at basag na ang malaking salamin na sa banyong napasukan ko sa ibaba ng mansyon. Agad po akong nagbawas at pagkatapos
ay nagpasya na akong maglinis na rin ng katawan. Dahil napagod ako sa maghapong paglilibot sa mansyon. Nilapag ko ang bag ko sa may lababo at kumuha ng tuyong damit doon. Pumasok ako sa loob ng isang shower room at agad na naghubad ng mga saplot ko. Pagpihit ko nung balbula ng shower, ay agad na lumabas ang maligamgam na tubig at tumama yun sa balat ko. Naramdaman ko namang painit ng painit ang tubig nang kunin ko ang shampoo at ikuskus ko sa maganit kong buhok dahil sa punong-puno na yun ng alikabok. Pero hindi pa umabot ang 2 minuto. Ang paliligo ko ay biglang namatay ang ilaw sa buong banyo. Brownout? Unti-unti ring nawala ang mainit na tubig na tumutulo mula sa dutsa. Gusto ko sanang lumabas para tingnan kung may nagpatay ng ilaw. Pero nahilamanan naman ako. Pinasukan ng bula ang mata ko. Napamura pa nga ako sa hapdi. Paano ba to? Sakit na ng mata ko. Shit! Maya-maya pa ay narinig kong lumangit-ngit ang pintuan ng banyo. Pagkatapos nun, dahan-dahan itong bumukas. May tao ba dyan? Nakarinig ako ng maliit na yabag papunta sa shower room na pinasukan ko. Sinipat ko sa ilalim ng pintong may siwang kung may lumapit sa pinto. Pero dahil sa sakit ng mata ko, hindi ko na nakita pa kung sino yung pumasok sa banyo. Maya-maya pa, Sino yan? Kung sino ka man nandiyan sa labas, hindi ka pwedeng basta na lang pumasok dito. Ako ang caretaker dito. Sino ka ba? walang umimik mula sa labas. Marahang kong binuksan ang pintuan. Nagsitayuan ang mga balahibo ko nang makita kong walang tao sa loob ng banyo, kundi ako lang. Sa sobrang takot ko, ay kinuha ko ang tuwalya ko at pinunasan na lang ang bula sa buhok ko. Pagkatapos noon, ay kikirat-kirat akong nagbihis ng boxer shorts at isang malaking t-shirt. Palabas na ako ng banyo nang bigla na lang may bumulaga sa akin sa pintuan. Isang matandang lalaking nakatitig sa akin at nakangiti na parang nakakaloko. Nakalutang ito, Sir Wilmore. Nasa kisame ang mga paa niya at ang ulo niya ay humampas halos sa mukha ko nang buksan ko ang pinto. Nagulat ako sa boses na lumabas mula sa bibig ko. Kakaiba, parang boses ho ng demonyo ang narinig ko. Nagkumahog akong nagtsinelas at tumakbo papalabas ng bahay. Takot na takot ako ng mga sandaling yon. Sa sobrang takot ko, ay sadamuhan ako nagpaumaga ng araw na yon. Noon hong tirik na ang araw, ay hindi pa rin ako makapasok sa loob.
kaya naabutan ako nung matandang kapitbahay na si Lolo Lagro. Naglalakad-lakad kasi siya sa labas kasama ang nurse niya. Oh, iho. Nakita mo na ba si Gustavo? Ang sabi niya sa akin, magpapakita na raw siya sa'yo kagabi dahil gusto niya raw i-welcome ka sa bahay niya. Nagpakita nga ho siya, Lolo Lagro. Kaya nga ho hindi ako makapasok ngayon ng bahay. Bakit ho ba hindi pa tumatawid sa kabilang buhay si Don Gustavo? Tapos nananakot pa. Paano naman kasi siya makakatawid sa kabilang buhay? Ibinenta niya ang sarili niya kaluluwa sa demonyo kapalit ng pera niya. Kaya nga ayaw niya ring iwanan ng mansyong yan Dahil ang kapalit niyan, kaluluwa niya. Saka iho, dapat ay pumasok ka na lang sa loob kagabi. Di ka pa sana nahirapan dito sa labas. Wala pa rin namang pinagkaiba Magdamag ka pa rin namang sinamahan ni Gustavo dito sa labas. Dahil iniisip niya na baka pagnakawan mo siya. Yun ang dahilan kaya binabantayan niya ang bawat kilos mo. Lolo, ano ba yung sinasabi niyo kay Sir Oswald? Tinatakot niyo siya. Pati ho tuloy ako, natatakot na rin sa mga sinasabi niyo. Di matakot kayo. Lalo kayong didikitan ng mga kaluluwang yan kapag ganyan palagi ang nararamdaman niyo. Mas nahihila niyo sila kapag puro negatibo ang emosyong nakikita nila sa inyo. Mas naiengganyo silang sumama sa inyo. Talagang hindi ko na ho kinaya ang kilabot na naramdaman ko sa mga sinabing yun sa akin ng nag-uulianing matandang si Lolo Lagro. Halos ayaw na nga hong bumaba noon ng mga balahibo ko sa katawan dahil sa sobrang kilabot ko sa mga sinabi niya sa akin. Dahil po doon ay napilitan akong maghanap na lang ng ibang bahay na aalagaan. Nadala ako sa takot, Sir Wilmore. Pumayag naman ang lalaking kumontrata sa akin na maging caretaker doon. Lumipat ako sa ibang bahay. Mas payapa, mas maliwanag. Ngunit ang hindi ko alam, hindi pa po pala ito ang huling nakakatakot na pangyayaring mararanasan ko sa buhay ko. Pero sa susunod ko na lang po ikukwento yung isa. Sana po, abangan niyo po ang susunod kong pagsulat sa inyo. Green Hills. Magandang gabi po sa inyo, Sir Wilmore. At magandang gabi rin po sa lahat ng mga tagahanga at subscribers ng Kwentong Takip Silim. Kumusta po kayong lahat? Nagbabalik po kami muli, si Oswald. 37 taong gulang at isa pong caretaker. Ang kwentong ibabahagi ko po sa inyo ngayon ay isa na naman sa mga tunay ko pong karanasan sa trabaho. Ito na po yung pangalawang kwento ko na nangyari naman mga 10 taon pa lang po ang nakalilipas. Sa isa na naman pong malaking bahay sa may Green Hills. As you can see, Oswald, wala ka naman talagang lilinisin palagi sa house na to. Ang kailangan mo lang talagang gawin ay magbantay at i-monitor palagi ang bahay. May mga importante pa kasi akong gamit dito na baka mawala. Alam mo na, uso na naman kasi ang nakawan ngayon. Okay po, Sir Javier.
Huwag po kayong magalala, maasaan niyo po ako. Jervy na lang, para hindi na tayo masyadong formal. Okay po, Sir Jervy. Ay nako, Oswald. I'm having my sex reassignment surgery next year. So please stop calling me sir. Ay, ganun po ba? Sorry po, Sir Jervy. Well, nasanay na rin naman akong mag-explain kaya okay lang. By the way, before I go, pwede ka matulog sa kwarto na nasa gitna ng second floor. That's the master's bedroom. Diyan natutulog dati ang parents ko. Ay, bakit po dun? Ayos lang po sa akin na sa maliit lang akong kwarto matulog. Nakakaya naman po eh. Hindi nakakahiya. Nakakatakot. Po? Just kidding. Gusto ko talagang doon ka matulog kasi nandun ang pinakamahalagang gamit ko. Huwag mo na lang pansinin kung may mga ingay kang maririnig doon ha. Basta chill ka lang. Mas makakabuti kung magpapatay mali siya ka lang. Sige na, I have to go. Bye. Sa lahat ng binantayan kong bahay, dito sa Green Hills ako hindi natakot. Pero nung una lang yun. Kasi pagkatapos ng 3 buwan, nagsimula na ako makaramdam ng mga nakakakilabot na bagay sa loob ng bahay. Ano yun? May sunog ba? Gabi-gabi akong nakaririnig ng sirena ng ambulansya na sobrang lakas. Pasok hanggang tulugan ko. Nakakarinig ako ng babaeng humahagulgol at mga yabag ng paa na labas-masok sa bahay. Pero pagtitigan ko naman, wala namang tao doon. Minumulto na naman yata ako ah. Putik na yan. Hanggang sa dumating ang gabi na hindi ko malilimutan sa lahat. 8:00 na ng gabi noon. Nagbigla na lang may mag-doorbell. Lumabas ako para tingnan kung sino yon. Pagbukas ko ng pinto, wala naman akong nakitang tao. Nagpalingalinga pa nga ako sa paligid para i-check kung may nantitrip lang sa akin. Nang masigurado kong wala, isinara ko ang pintuan at dumiretso ako sa dining table para kumain ng niluto kong tinola para sa hapunan ko. Maya-maya pa, nakarinig ako ng mahinang iyak ng isang matandang lalaki. Nanggaling ang tunog mula sa master's bedroom. Pinuntahan ko ang nakasaradong pinto. Unti-unti kong binuksan ito. Wag! Sa gitna ng dilim ng silid, ay kitang-kita ko ang isang matandang lalaki na nakasuot pa man din ng formal na damit. Bigla siyang nagbigti sa harapan ko. Nahirapan siyang makahinga, kaya nagkakakawag pa nga ang mga paa niya. Bago tuluyang lumawit ang dila niya, ay tumirik ang mga mata niya. Sa sobrang takot ko, ay napatakbo ako papalabas ng gate. Pero, Oswald! Bakit? What happened, Oswald? May matandang lalaki oh.
Nagbigti siya sa loob ng master's bedroom. Nakita ko. Tinitigan lang ako ni Sir Javier bago niya ako pinakalma. Huminahon ka, Oswald. Si Daddy lang yung nakita mo. He committed suicide last year nang malugi ang family business namin. Ho? Ibig sabihin, alam niyong nagbumulto rito ang tatay niyo? Oo, Oswald. Pasensya ka na ha. Kailangan ko lang kasi talaga ng magbabantay sa bahay na to. Hindi ko lang kayang magstay dito dahil sobrang dami kong naging masasakit na memory sa bahay na to. Sige ho, okay na ho. Pinapatawad ko na ho kayo. Ano ba ang nangyari sa daddy niyo? Nung nagpakamatay si Daddy, ang totoo, nag-iwan siya ng sulat. Isang suicide note. Doon nakalagay na sinisisi niya ang pagiging immoral ko sa kamalasang nangyari sa business namin. Isang malaking trauma ang dinulot ng pagkamatay ng daddy ko sa buhay ko na hanggang ngayon dala-dala ko pa rin. Hindi ko mapatawad ang sarili ko. Alam kong nagpakamatay siya ng dahil sa akin. Kasalanan ko ang lahat. Kaya nga gusto ko sanang may magbantay muna sa bahay na to habang inaasikaso ko pa ang pag-aayos sa sarili ko. Ang kaso, wala naman tumatagal dito na tagapag-alaga. Kaya pasensya ka na talaga, Oswald. Yun na yung huling gabi ko sa Green Hills, Sir Wilmore. Tumigil muna ako sa pagiging caretaker. Nagsimula akong magsimba para mawala ang takot ko sa mga bagay na hindi maganda. Lalo na sa mga pumapanaw na kaluluwang nabuhay ng malungkot o may galit dito sa lupa. Ngayon ay buong tapang ko nang naikwekwento sa ibang tao ang nangyaring kababalaghan sa akin. Hindi na ako natatakot ngayon dahil alam ko na palagi kong kasama si Kristo sa buhay ko. Kahit na bumalik pa ako mismo sa mga bahay na binantayan ko noon, alam kong kakayanin ko dahil hindi na ako malalapitan pa ng mga masamang kaluluwa dahil sa pananalig ko kay Kristo. Sana po ay nagustuhan ninyo ang istorya ng mga karanasan ko noon sa trabaho bilang isang caretaker. Maraming salamat sa pagkakataong ito, Sir Wilmore. Mabuhay ang programa ninyo at pagpalainawa tayong lahat ng Diyos Ama. At ngayon naman mga kaibigan, mga ka-KT, mga ka-SB, dumako tayo sa paborito nating shoutout portion. Shoutout going out to Carl Justin Lee Quico, Joel Bernal, Lynn Salcedo, Mami Gina Vlog, Jerry Will Pantoja, Elizabeth Dacles, Marlamay Villanueva, Denver Sam, Paradise Vlog, Rosario San Jose, Bakugan, Joel Pigar, Belen Malbas. Magbabasa tayo ng pinakamagandang comment galing kay Jennifer Abelia at GDD Asolabo. Sabi ni Jennifer, silent listener here since nung nasa Kuwait ako at nawala at nagkaroon ng SB at bumalik. Naging routine ko na talaga ang pakikinig habang naglilinis, nagluluto at pampatulog na rin. Ang gaganda talaga ng mga true stories. Solid.
Sabi rin ni Jiridia, pa-shoutout po. Avid listener niyo po ako dito sa Israel. Napakinggan ko na po yata lahat ang kwento ninyo kasama palagi sa trabaho. Sa mga hindi nabanggit, sa susunod na lang po, huwag niyo pong kalilimutan mag-reply sa ating shoutout box na nasa comment section para ma-shoutout ang pangalan ninyo. Muli po, mula sa bumubuo ng Kwentong Takip Silim at Sityo Bangungot, ito ang inyong lingkod, Sir Wilmore Plupino. Nagpapasalamat.